So good morning. Yun, no? Nakalabas na naman. Nakagala na naman. Medyo matagal. Actually, hindi nga medyo. Napakatagal na talaga nung huli tayo nakapag-vlog. I think it's 3 months na walang vlog. Hindi ko na naayos yung page ko. So marami nangyari. Diba? Nandiyan yung kinasal tayo. And then, yung pinaka-latest talaga, yung pinaka-reason why is because nanganak na si Mrs. Gear 1 Moto. So I'm happy to say and I'm very proud to say that I'm now an official daddy. Diba? Daddy Gear 1 Moto. Nakakatuwa talaga. Iba yung pakiramdam. Promise. Hindi ko akalain na mararamdaman ko yung hindi naman sa hindi ko inisip. Siguro it's a first talaga for me. Iba yung nandun na yung responsibilities and mas bumigat, and then mas masaya kasi nadagdagan yung family, diba? Yung tipong pag-aalis ka, gusto mong umuwi ka agad kasi you know that there's someone waiting for you. Siyempre aside from your family, aside kay wife, siyempre. And nandiyan na si Baby Gear 1. Baby Gear 1. Napakadilim. Nga pala, ito rin yung first time na dito tayo manggagaling sa Bani, Pangasinan. Ay, may ordinance nga pala na yung vest. Hindi ko lang alam kung hanggang anong oras siya. Wait nga, sasot ko nga muna yung vest. May vest, may ordinance kasi. I'm not sure if it's being implemented na nationwide. Pero dito sa Pangasinan, you're required to wear reflectorized vest. May oras yun eh, starting from 6 PM. Hindi ko nga lang alam kung hanggang anong oras. So I'm gonna pull over here. Sana tayo safe. Yan, so naka-vest na tayo. Ayan, kita dito sa action cam natin. Sarado ako bago, sorry. Mauna ka na, sir. Yan, napakadilim pa. Time check pala is 5:17. Yan, dilim pa, oh. Yun lang yung kulang kay Raven, yung matagal ko nang pinaplano, kaya lang mukhang matatagalan pa. Kasi nga, syempre may mga priorities tayo, di ba? Tsaka, yun lang, siguro sad to say, mababawasan na talaga yung mga rides natin. Kasi syempre kailangan ko bantayan si baby. Napaka-fortunate ko kasi yung trabaho ko is work from home. Yan, so kahit nagtatrabaho ako, nakikita ko pa rin yung mag-ina ko. Diba? Natutulungan ko si Mrs. Yan, sa negosyo. And then sa work ko. And then kay baby na din. Gamit pala nating helmet for today is si Alpha 11, HJC Alpha 11 Carbon Bleer. And kasi magaan to for long drive, again ideal siya for racing, pero hindi naman tayo nakikipag-racing. Madaming pwedeng puntahan dito actually sa Pangasinan. Dami kong plano sanang puntahan. Siguro isa-set natin siya pag medyo malaki-laki na si Baby Gear 1. Ang tigas na ng katawan ko. Hindi na ako sanay banking ng onte. Ganun pala, tagal mong hindi rin nagra-ride. O dahil malamig lang. Malamig eh.
Mamaya tatanggalin na yung vest. And then papalit na tayo ng jacket. Mas mainit na yan. From Bania pala to Baguio, sabi dito 4 hours. Almost 4 hours. Let's see. Hindi naman tayo magmamatulin kasi pagpunta doon hindi ko abisado yung daan. And siguro ang alam ko dito sa maps na to, tinutumbok na ito yung Cannon Road ata, yung sobrang zigzag. So yun, napakadelikado. Umulan pa, hindi ko lang alam kung open yun o sinarado kasi diba prone sa landslide. So yun nga, hindi tayo magmamatulin doon. Napakakitid ng daan. So may mga nag-overshoot, accidental overshoot, ganun. Ito nga pala yung bypass sa papuntang Alaminos. Ang ganda ng daan dito, oh. Tingnan nyo yung center line, lighted siya, reflectorized. So kitang kita talaga ng mga motorist. Additional safety na din. Ayun, ang ganda, oh. Ang ganda sa dulo, para hindi talaga magme-merge yung lanes. Then sarap dito magbiyahe. Walang masyadong sasakyan. Yun nga lang, ang sasakit ng mga insekto pag humampas. Parang bato. Nandito tayo sa may Alaminos. So papagasolina tayo. We have 3 bars pa, pero yung kasing maano sa alanganin. Pa full tank na tayo dito. Yep. Si Kuya. Ayan, dito na lang. Ayan pala siya. Premium? Full tank? Okay. May group pala sila. Sunday kasi, tama nga naman. So, Sunday rides. Right. So yun, no, as you can see, lahat sila naka-vest. Okay, tuloy na ulit tayo. Ride safe, guys. Ito yung isa sa mga gusto kong daan dito sa Pangasinan. Ayan, no, mga twisties. Right. Ayan, no, diba? Sarap. Kung wala lang nga itong nasa unahan ko, eh. Ang laki, oh. Haba niya, eh. Dito na tayo sa Sual. Actually, ang dami natin nakikitang group of riders. Nakakatuwa. So, sama-sama talaga sila, oh. Magra-rides. Ang cool. Ako talaga wala akong group. Solo rider, emo. So what's the point in all of this? Emo. Hindi, ganun lang. Di naman sa ayaw ko. Natry ko din naman sa mga tropa. Pero yun, there's something talaga sa pag-solo ride, eh. Hawak mo oras mo. And then wala kang iniisip, diba? Yung mga ganun. Dito tayo bumibili ng souvenir. Pag umuwi ako ng Bulacan, syempre nagdadala ako ng mga souvenirs doon. Yeah. May dagat dito. So yung pinupuntahan ko dito nung dati, wharf. Yan. Nandun minsan yung mga Navy, yung barko ng Navy. Kaya minsan bawal pumasok, minsan pwede naman. Di mo alam, eh. Time is 5:49. So again, chill ride. Ayun, oh, yung wharf. May yung dagat, may mga bangka. Yun. Ito talaga yung dinadayo dito. Yung market nila sa Sariwa. From Catch. Ayun, oh, diba, mag-grupo na naman sila ng mga riders.
pagka-catch ng fish, hinahatid ka agad sa market. So super sariwa talaga. Okay, so nag-stop over lang tayo. So, tinagal natin yung yung vest kasi maaga na, may araw na. Time check is 6:13. Yan. Nagpalit na tayo ng jacket kasi maya mainit na. Paaraw na yan. Sana talaga hindi umulan. Kahapon kasi ang lakas. Ayun, ang daming basa-basa pa yung mga daanan dito. Sa amin din malakas yung ulan. Ngayon lang tayo nadaan dito. Pupuntang to? Lingayen ba? Ay, nakalagay kasi Lingayen Road. Ayun, ang ganda. Wow! Alright! Diba? Taas na ng araw. Mahaba ng tulay. Nagpunta din kasi kami ng La Union last time. I think dito rin yung daan. Tama, if I remember it right. Malamig na dun sa part na yun kasi malapit na daw yun sa Baguio. Diba? Sarap. Napuntang Dagupan. Ayun o. Diba? Ang ganda o. Ganda ng lake. Napakalinis. Hindi ka mukha sa Bulacan. Sayang. Sana ganito na rin dun. Ayun o. Yung mga palaistahan sila. Dito kasi yung bangus. Maraming bangus dito. Ayun o, ang daming palaisdaan. Wow, nice. Tingnan nyo naman to. Mga paps. Ayun o, awesome, paganda. Kasi may babang kasong ang lawak. Ano pa dito sa kabila? Ano to? San Carlos, SM Dagupan. So diretso lang daw. Right, so nasa Dagupan na tayo. And maraming nagtitinda dito along the highway ng mga dun kanina mga souvenirs. Ang daming clams. Anong tawag nila dito? Talaba. Yun din pala, kala ko ibang ibang tawag nila dito. Alright, ganda o. Wow, may mga establishments dito. Picture kaya ako. DC Transport Terminal. Okay. Mga bus. Saan kaya biyahe niya? Manila. Wow, awesome. Ganda na. Ganda ng lugar. Malangsa. Pero ang cute, ang ganda ng lugar. Wow, see, pupunta Mangaldan. Ang ganda ng tulay oh. Wow, awesome. Grabe, ang ganda dito. Mas makikita natin yung view dito sa taas. Natutuwa ako sa mga nakikita ko. Ito yung talagang namimiss ko rin, yung pagra-rides. Yun nga, medyo na-stuck tayo sa bahay ngayon. Gawa nang nandiyan na si Baby Gear 1.
Pero yan, medyo maglalaylo tayo. Yun nga, sad to say. Ang ganda talaga, promise. You know, ayun nga, sad to say na mababawasan or medyo matatagalan ulit bago makapag-rides na naman or makapag-vlog ulit. Pero ang good news doon is again, dumating na si Baby. Wala nang masihigit pa. Ang corny pero yun talaga yung totoo. Okay. Alright, napakaganda. So Sunday ngayon, expect natin talaga na maraming biyahero. Tulad yan, marami na nakakasabay sa daan. Pero yung yung mga riders group, wala pa nga nakakasabay papuntang Baguio or ibang daanan sila siguro. Kasi yung mga nakakasabay ko, papunta naman lang sa amin, papuntang Bulinaw. Bulinaw siguro yun, papuntang Pangasinan, right? Well, Pangasinan pa rin pala to. Yun nga, papuntang Bulinaw siguro. Ganda. Diyan. Ang lamig pa. Tipid talaga sa gas na itong Aerox version 2. Ayan, ang dami nilang clamps, yung mga talaba. Yung mga daanan dito halatang bago. Bagong gawa tong tulay. Ang ganda eh. Dito rin na kami nagdaanan papuntang Aguro, La Union. Tama ba? Right, so nandito na tayo sa San Fabian. Ay, yung church nila sayang di ko saan nakita sa camera. So ayan, ganda ng lugar dito, mapuno siya. Then yung highway maganda naman. Yung nga lang talagang marami na yung motorist, diba? Mga sasakyan, then mga motor. So Sunday, and then time check is 6:57 na. Expected talaga. Doon na lang ako kakain sa may Baguio siguro. So kung magtaho ulit ng strawberry taho, tingin sa may Lion's Head. Ano ba yung tinutumbok na itong map na to? Sana kaya nanonood kaya. Sinerch ko lang kasi yung specific place na pupuntahan ko dun. Then siya na yung naghanap ng route. Barangay Tokok. Naramdaman ko na yung upuan. So yun nga, tulad ng na comment ko dun sa review kay Aerox version 2 o kay Raven, siyang upuan talaga sa long ride, hindi mo siya maaasahan. Masakit na sa puwet. Naramdaman mo siya. So ideally dapat kung gusto nyo magpapalit ng upuan, pwede naman yung camelback para long ride. Sandali lang naman tayo doon, uuwi tayo agad. May pakay lang talaga ako doon, may bibiliin lang. Sabi sa maps, 1.5 hours na lang eh. Let's see. Di naman nasusunod dyan. Yangas! Dang! Big bike. That's Ninja. Okay, La Union. Alright. Time check, 7:15. Touchdown La Union. And ang lamig na. Aramdaman ko na yung lamig.
Actually, itong dinadaanan natin, tabing dagat siya. And speaking of, ayun yung dagat oh. Ayun oh. Sana kita sa camera pero ayan, ganda. Ayun yung dagat. Alright. Ganda, promise. Nakaka-enjoy. And then may ganito oh, parang ano, farm. Mga baka. Wow, angas ng view. Daming ano, riders na nag-stop over doon. Kaya sa La Union to, anong lugar? Yan talaga yung ano, ang ganda. Iba talaga yung pakiramdam pag nakakakita ko ng dagat. Nakakagaan siya ng pakiramdam, promise. Ang lamig. Ang sarap. Kailangan ng palitan tong ano, safety holder ko. Pag ginangin ng malakas, hindi niya na kayang i-hold. Ito yung reason ba't malamig. Ang taas na oh. Ang taas na nitong lugar na to. And then ang lawak pa. Ito yung mga bundok. Kitang kita na siya rito. Ayun oh. Diba? Ang ganda. Diba? Ano yun, paglabas mo ng bahay mo, ayan, magkakape ka dito sa tangkin. Paglabas mo, bundok. Ewan ko na lang. Ang ganda. Malapit na ata tayo. Kasi sabi dito, 1 hour and 12 minutes. Right, dito tayo sa may rotonda. Aha. Ikot lang. Ang laking rotonda nito. And then diretso daw dito. Oh, nice. Time check nga pala 7:42. Nag-stop over lang tayo. Inom ng tubig. Picture. Hindi ko pa pala nalock. Buti hindi tinangay, adik. Picture kasi. Alright, so time check 8:25. Nandito na tayo sa Baguio. Right. Baguio. Ang taas. Uy. Wow. Pataas talaga. Yan o. Wow, elevated talaga siya. Ang galing naman ng mga nagbabike. Kaya nila. Kita mo na dito yung bangin dito sa kabila. Ito lang, marami na talagang sasakyan sa daan. Pataas na naman. Tingnan dito sa kaliwa. Ayan o. Makikita mo na halos pantay mo na yung tip ng mountain. Kung titingnan mo lang. Yun, ultimate banking. Alang maraming sasakyan.
pasalubong. Isa lang? Magkano isa? Magkano isa? Isa lang po, 80. 80? Kasya na. Oh. Sige, isa lang. Gulay-gulay. Dali lang. Pasalubong. Sa inyo rin ba sa kabila? Sa inyo rin doon? Yung mga strawberry jam? Ah, meron din ka. Oo. Okay. Ato ube. Yan sir, 150. 150. Tsaka dito. 100. Ah, sige. Isang ube tsaka isang strawberry. Ito sir. Saka ito. Ah. Kano lahat? Alright, may gulay. Parang di na tayo dadaan pag uwi. Bah. Hindi na ako ngayon. Thank you. Ayun o, paakyat na naman. Napakataas nito. Diba? Kaya-kaya ng Aerox yan. Yan ang maganda sa Aerox. Walang problema sa ahonen. Pero nagugutom na talaga ako. Ang galing ng mga bahay. Talagang nasa bundok siya. Ayun o. Nasa edge. Nainigas talaga yung katawan ko. Ano na din to eh, matagal na hindi nakapag long drive, and then malamig talaga. Ang lamig. Ito yung ano, mga dumi ng manok. Yung binibili nilang sako-sako. Diba? Parang nasa ibang bansa ako. Wow. Ang galing na itong tulay na to. Ang haba. Ayan, Converge FiberX. Ang galing nga, may commercial eh. Ayan na, ito na yata yung city. Grabe, paano nilalapit yung mga heavy machinery doon, no? Sa taas. Alright, so dito na tayo sa Baguio town proper. And ayun, tingnan nyo naman, diba? Parang nasa Brazil. Sa Rio de Janeiro. Rio de what?
Ayan. Tingnan yung mga bahay dun, oh. Talaga nasa bundok siya. Stig. Nga lang, traffic na talaga dito sa Baguio. Right, so may flyover pala sila dito. Ayan, oh. Wow, look at that. Ang ganda, oh. And then may hotel. Hindi ko kabisado yung mga ano dito, rules, ah. So diretso lang daw. May bike symbol kasi, so bike lane siya, pero wala namang harang. Pataas na naman ito, and then iikot daw dito. Tama ba itong pinasukan ko? Baka mahuli ko dito. Ay, mali, shit. Ano ba? Sabi kasi nito liliko daw. Ang gulo na ito, ah. Teleperformance, oh. Stoplight ba? Wala naman. Okay, good. Dito tayo sa side kasi liliko tayong kanan. So I think dito na tayo kakanan. Okay, dito na nga. Anong pangalan ng mall na yon? Sir, saan po yung parking dito? Saan po yung parking? Kanan lang? Saan po dyan, sir? Left. Left, okay, thank you. Kung bili mo dito, sir, ganito. Kalimutan ko na, sa 500 data, sir. Oo. Ang tawag dyan, tail bag. Tail bag, sir. Oo. Para kung ayaw mo ng top box. Oo. Sige, sir, salamat. Alright, so pauwi na tayo. Galing na tayong Baguio. And then nabili ko naman yung gusto ko. Hindi ko na na-videoan kasi masyadong crowded sa seating. And may fog siya, oh. Alright. Diba? Ang baba ng ulap. Sana kita sa camera. Pero ayun ang ganito, no. So taas na talaga na to. Kasi tingnan mo, yan yung ulap. Hindi ulit tayo dumaan sa yung Cannon Road. Dito ulit tayo pinadaan. So siguro sarado yung road na yun, or hindi ko lang alam. Mas malapit siguro to. Sayang. Pero okay na din, at least makauwi na. Tulad nga nasabi ko, hindi na tulad ng dati na pwedeng matagal gumala. Ngayon kasi may nag-aantay na. Yan, gusto ko lang makita si baby. Kaya yun, hindi na pwedeng matagal talaga. So yun nga, mga changes. Medyo matagal na ako ulit makakapag-update siguro sa page and sa YouTube channel. Ayun lang naman for today. Again, maraming salamat
Kasi yun nga, kahit matagal na akong hindi na naging active, kung may mga manonood man na tong ano na to, ng video na to, again, maraming salamat. Gusto ko lang naman talaga i-share yung mga napuntahan ko, then gusto kong i-record yun for memories, di ba? Pero yun, again, salamat sa pagsama, and then ride safe.